Welcome back guys! Maraming salamat sa inyo at muli na namang pinanood nyo itong video na to. Sa video na ito, i-share ko yung DIY ideas na I'm sure na kayang-kayang gawin na kahit sino. Dahil malapit ng magpasko, excited tayong mag-share ng gift to our loved ones. So sa mga inspired bakers dyan, kahit wala kayong background about baking, sa segment na ito, magiging feeling bakers tayo. So simulan na natin. So, gagawa tayo ng 4 na klase ng bars. Ang una nating gagawin is yung brookies. Gagamit tayo dito ng 9 packs of brownies. Pero, 5 muna yung gagamitin natin. Tapos, kailangan din natin dito ng cream and nuts. Para naman sa cookies, gagamit tayo ng crushed graham, white chocolate chips, and melted butter. For measurements, ilalagay ko ito sa description box below. So, ang uunahin natin gawin is ilagay natin sa isang bowl yung crushed graham, then mag-mix tayo ng 1 to 4 tablespoon melted butter, then, i-add natin yung white chocolate chips. I-mix lang natin. And then, set aside. Next naman is yung brownies. Ang ginawa ko dito is minash lang natin siya. Then, mga 1 to 4 tablespoon na cream. So, isang scoop yung ginamit ko dito. Medyo sticky siya yung kinalabasan. Kaya yung 4 packs brownies na hindi pa natin ginagamit, imamash natin yun ulit later. Ayan. So, assemble na tayo. So, pag-assemble ng brookies, so gumamit lang ako ng disposable molder na plastic container. Then, nilagyan ko siya ng glassine o yung paper na may wax para hindi dumikit yung ating brookies. So, una nating ilagay is yung cookies mixture. I-flat lang natin siya at make sure pantay ang ating pagkakaplat. Then, after nito, isunod natin yung medyo sticky na brownies. I-flat lang ulit natin. And then last is yung hindi masyadong sticky na brownies. I-press lang natin sa bawat side. And make sure pantay yung ating pagkakapress. Then after nyan, lagyan natin siya ng peanut for toppings. So, ito na siya. Then, i-ref natin siya for 10 minutes. So, yung proseso ng paggawa natin ng brownies bar is same lang sa mga susunod na bars na gagawin natin. So, next naman na gagawin nating bars is yung butterscotch. Gagamit tayo ng 7 packs of Butterscotch Bar, 2 tablespoon cream, 1 tablespoon melted butter, and nuts. So, same lang yung procedure sa brownies. So, after nating i-mash lahat at i-mix, i-assemble na natin siya. Ilagay ulit natin siya sa isang plastic container. Then, i-press lang natin hanggang sa magpantay siya.
And then, itap lang ulit natin ng nuts. Then, refrigerate for 10 minutes. Ngayon naman, gagawa tayo ng Vanilla Cheese Bars. Gagamit tayo ng 5 packs of Vanilla Fudgee Bars, 2 tablespoon cream, 1 tablespoon melted butter, and 1/4 cup grated cheese. So, same procedure din ang ating gagawin. After nito, refrigerate for 10 minutes. And last na gagawin natin is yung Mocha Cookies o MOCHKEIS. So, kakailanganin natin ng 5 packs cupcake mocha flavor, 2 tablespoon cream, 1 tablespoon butter, and nuts para sa ating toppings. So, same procedure ulit ang ating gagawin. And then, refrigerate after 10 minutes. So, after 10 minutes, so guys, ito na yung ating mga ginawang bars. Yung BROOKIES, Butterscotch, Vanilla Cheese Bars, and Mocha Cupkeyk Bar. So, dahil ang segment nito is DIY Christmas gift, so for Christmas gift, pwede tayong bumili ng clear box or itong microwavable plastic container. Then, lagyan lang natin ng ribbon to make it more presentable. So, ito yung ating Christmas gift bars.
Pinaghalo-halo ko lang lahat ng flavors na ginawa natin. And eto na siya. Sabi nga nila, the thought that counts. So, hindi mahalaga kung mahal o mura yung regalong mabibigay natin. Importante ay naalala natin sila sa araw ng Pasko. So guys, I hope you enjoyed this video. Thank you for watching. God bless!